So ayan, magandang hapon po sa inyong lahat mga kasikap. Time check po tayo ay alas 5:30 na po ng hapon. Kaka-out ko lang sa aking work at ito, pahabol update po tayo. So nandito tayo mga kasikap sa may Algeciras Street. At dito tayo mag-update ngayon. Titingnan natin kung ano yung status sa ginagawa nila dito sa NSCR. So ito yung Algeciras Street sa ating gawing kanan. So ito naman yung right of way ng NSCR. Ito yung mismong nasa harap natin. NLEX connector naman to dito sa kaliwa. Tapos ayan yung toll. Ito yung sa off ramp. Tapos doon naman sa unahan, ayan naman yung sa on ramp, toll plaza dito sa may sa may Hondrades Street. So dito tayo magpo-focus sa ating ina-update. Ayan, mag-umpisa tayo dito sa aking location. Ayan. So nandito ako sa baba, Ayan, tingnan natin. So diretso tayo mga kasikap. Ayan, ang daming mga dito, Bali itong kinukunan natin, gawin na nating mga 100 meters yung altitude natin para sure tayo na hindi tayo sasabit sa kawad ng NGCP. Diretso tayo dito sa patungong G Tuason. Yan. So diretso tayo sa may G Tuason. Malapit na tayo sa G Tuason Street. Nasa G Tuason Street na tayo at ito yung police station sa kanto, Yan. Tapos diretso doon. So ito yung Robinson sa kanan. Ayan yung D Santiago. Tapos yung Manginasal, Jollibee sa kaliwa. Tapos D Santiago, diretso doon. Yan yung kabaan ng D Santiago hanggang doon sa may kapilya ng Iglesia ni Cristo, So ito po yung kapilya ng Iglesia ni Cristo. At Ramon Magsaysay Boulevard na yan doon sa unahan. Yan. Ayan yung westbound, yung off-ramp. Tapos yung entry naman dito sa ilalim ng viaduct, New Santa Mesa Interchange yan dyan. Tapos yung on-ramp ay entry dyan. Tapos yung pavement niya patungo dito sa likod ng Iglesia ni Cristo. Ayan, ayan yung on-ramp ito. Ayan, ayan yung on-ramp mga kasikap. Ang entry niyan dun sa may kapilya ay sa may westbound ng
Yan, pag-akyat dyan. Tapos dito naman sa gilid, ito yung right of way ng NSCR. Paltok Street po ito dito. At ito yung mga madidemolish. Yan, itong mga kabayan na to, ang dami ano. Ito yung pagitan, yung Paltok Street na yan. Tapos ito yung pasok dito sa NLEX connector. Yan, yung mga madidemolish. Dami ano. Silipin natin patungo doon. So ito pa tayo banda. Sigaw yung muna. Dahil malapit na kami. So lagpas na tayo sa kalahating kilometro. Pakaliwa patungong Vimapa Station. Ito naman yung Poresa Station. Ito. So pag nabuo na daw dito yung Santa Mesa Station ng NSCR, magkakaroon daw dito ng elevated walkway mula dito sa to, diyan sa Poresa, dito sa kanan sa gilid, diretso daw patungo dun. So ayan lang sa unahan dyan yung Santa Mesa Station dito. So ikot na tayo. So dito tayo sa gilid ulit. So dito tayo didiretso na pabalik. So ito po yung NLEX connector ano. Ayan yung right of way ng NSCR. So magkakaroon siya ng mga viaduct dito na matataas. Balik tayo no. So yun yung latest na progress nila dito. Simplehan muna natin itong toll na to. Hindi pa pala operational to ano. Wala pang ang asfalto, wala pang mga markings. Tapos doon naman sa kabila nagagamit na yata to. Pero wala naman akong nakitang dumadaan. Ayan yung off-ramp patungo dito sa sa may SH Loyola ito ano. Ayan patungo doon. So dito naman yung on-ramp kaliwa. Ayan dyan sa may Pajardo Street. Ayan o. Tapos yung station naman ng NSCR doon sa tawid o. Ayan yung Espanya Boulevard. Tapos yung pakaliwa doon. Doon ang station yan o. Ayan yung Espanya Station.
nandito na tayo sa may Fajardo Street. Ang dami nilang ano dito, no? Ayan yung mga rebar cage niyan. Dami, no? So ito yung lumang stasyon ng PNR Espanya. Ayan naman yung Espanya Boulevard. Yan sa tawid yung magiging stasyon. Yan, dyan. Mula dyan sa tawid sa may Espanya patungo dun sa Estero de Caloocan, ayan yung ano, yung magiging stasyon. Tapos yung kabayan dito, mula dito sa Espanya Boulevard, yung dulo ng section 1 ng NLEX connector. Ito. Yung mga pakanan patungong Quezon Ave, pakaliwa naman patungo ng ano, Manila City Hall. Mula dyan sa unahan yung mga kabayan na yan, diretso patungo dun sa may tika lang, mula dito yan, yung mga kabayan na yan diretso patungo dun sa may Blooming Street. Ayan o, ayan yung ano, yung Dimasalang flyover. Ayan, pakaliwa dun Blooming Street, madidemolish lahat yan, ano. Diyan ang stasyon yan. Mula dyan sa may Estero de Caloocan patungo dito sa may Espanya Boulevard. Hindi na dito sa luma. Ayan. So ayan yung ano niya, yung itsura. Mga patungong Quezon Avenue. Daming kabayan, ano. Ayan, babalik na tayo dito, maglalanding na ako kasi ilang minutes na, meron na tayong 20 minutes. Andyan ako sa may jeep sa may mga rebar na yan. So baba na tayo, no? So ito ako sa jeep na yan, dulo. Ito na yung drone natin, no? So bababa na ako. Okay, sentro ka na. So tingnan muna natin dun sa dulo. Bago tayo mag-end ang ating video. Wow. Yan. G. Tuason dun sa unahan patungong Ramon Magsaysay Boulevard. At ito yung right of way ng NSCR Algeciras Street, tong kalsada na to, NLEX connector. Tapos on ramp to, yung viaduct na nandito sa ano. Tapos bababa na ako, mga kasikap. Ayan, kita ko na ang aking drone. Ayun na siya, oh. Tapos diretso naman natin to. Okay, baba na. So ayan, mga kasikap, hanggang dito na lang po itong video na to. Maraming pong salamat, magandang hapon, at God bless po sa ating lahat.